all. So me give it up, so me give it up, so me give it up to all girls. Titignan ko muna to kung paano to gamitin. First time ko maglilinis ng motor. Pakita mo sa kanya. Ano ba to? Shampoo wax daw to. Binili ko dyan sa gift market. Actually, first time ko maglinis ng motor. Di ko alam kung paano. Paano ba? Sabi niya, direction. Dissolve a few ounces of wash in a pail of water. Apply to a car using wash mitt or sponge. Rinse with clean water. Dry surface. So, mag-ano muna ako? Hindi ko alam eh. Teka lang nga, saglit. Try ko lang. Paano ba? Liquid ba ito? Parang siyang shampoo. May dumaan na sa sakyan. Kasi po, kalsada po yung harapan namin. Ayan, kalsada yan. Ayan. Parang nasa Pinas lang tayo niya. Ang init, Check ko di lang, ba? Ganyan ba? Ah, para siyang shampoo. No? Eh, di ba nga shampoo? Wax shampoo. Hanggang. So, ganyan pala yung ang dumi. Dapat pala binasa ko muna na siya ng tubig, no? Basain ng tubig. Lalagay ko kaya lahat dito? Babe? Ewan ko. Babasain ko ba lahat? Huwag mong basain yung ano, makina. Hindi, tinignan ko dun sa YouTube eh. Pwede daw? O, binasahan niya lahat. O, diba? Para ako nagpapaligo ng bata. Kaso hindi natatanggal yung mga grasa-grasa. Ah, natatanggal. Tatanggal din. Ba't ba nakalak? Nakalak yun. Hindi ko mahin. Ay, hindi. Okay. Ayan. Hanggang kaduluduluhan yata eh. Wala kasi kaming ano. Hose. Wala tayong hose, no? Pangsa. Okay na yan. Kailangan pati yung mga dulong-dulo. Pati ang tatang siya, babasahin niyo. Ayan. Kailangan pa pati manubela, mga ganyan. Magbabalong na ako ng tubig sa palit.
Si Madam, ayan na. Tutulungan niya ako mag-cover ng hindi pepaintan na part. Kasi harap lang yung pepaint namin, yung part ng white na yan. Ano, Madam? Nice ba? Ayan, nabalutan na namin. Ready to paint na. So, dito muna kayo sa baba. Biglang dumapo. Oh, patay ka. Ano gagawin ko dyan? Kabado po ako dito kasi hindi ko alam kung paano. Kagaling. So, ganito pala yun. Pwede na po. Wala na sa pin. Ayan, oh, ganda. Okay, hintayin na lang natin yan matuloy. The girl them skill artist. Down the ball. So me give it up. So me give it up. So me give it up to our girl. Ito yun, natin yung mga papel, mga cover. Uy, sexy. Actually, hindi ganun ka-perfect kasi yung iba, hindi na pwede na pagtaga. The girl them skill artist. Down the ball. So me give it up. So me give it up. So me give it up to our girl. 5 billion and 40 naughty shorty. Baby girl, all my girls, all my girls. Down the ball. Well, come on the way the time cold. I wanna be keeping you warm. I got the right temperature to shelter you from the storm. Hold on, girl, I got the right tactics to turn you on. And girl, I'm in a papa, you can be the mom. May mga part na hindi na kasi may nasamahan ng tape dito banda. One week na siya ng Sunday, no? Naka 1 week na yun. Get it done. Well, come on the way the done. A few moments later. Alright.